Hello po mga Katon Fans, ako po ulit ito, si Kuya Ton. At ito, ang aking nahanap na ibahagi sa inyo ngayon. Ang review ng BOYA BY-MM1 microphone. Ang sitwasyon na gagawin ko ngayon ay patutunugin ko yung mga musical instruments na to kasama itong laruan na clapper sa distansyang nasa 20 to 30 inches. So, iisa-isahin ko po silang patutunugin. Ang una kong gagawin ay microphone po muna ng smartphone yung maririnig nyo. Mamaya pa po ito para mapagkumpara nyo. So, umpisaan ko na po dito sa improvised shaker. Pakinggan nyo pong mabuti. Smartphone pa po, ulitin ko yung maririnig nyo ngayon. Yung na microphone. Next po, itong clapper. Itong drums. Itong ukulele. At lastly, ito pong gitara, acoustic guitar. So ngayon, kakabit ko na po itong BOYA. In 3, 2, 1. So yan po, nakakabit na po. Umpisahan ko ulit dito sa improvised shaker. Clapper. Drums. Ukulele. At itong acoustic guitar. Kabilin-bilin na ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Isyo hindi inuming pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Sample lang po yun. Hindi ko kabisado yung lyrics. So yun po. Sana po napakinggan yung mga pagkakaiba-iba nila from my microphones, smartphones, microphone, and then itong BOYA. Sound check 1, 2, 3. Mic test, mic test. Tatanggalin ko na po. In 3, 2. So natanggal na po. May mga gagawin pa po akong test sa BOYA na ito. Mamaya sa outdoor naman. At kayo na pong bahalang humusga sa quality ng sound nitong BOYA. Antayin nyo na lang po. Ton Finds. Okay, susubukan ko itong BOYA BY-MM1 microphone sa labas ng bahay habang umuulan. Ang naririnig nyo po muna ngayon ay yung microphone na nanggagaling sa aking smartphone. So ito po, at ikakabit ko na.
Okay, in 3, 2, 1. Okay. Microphone, BOYA BY-MM1 microphone na po yung naririnig nyo ngayon. Sinusubukan ko po dito sa labas habang umuulan para marinig natin yung quality ng sound niya habang nasa labas. Sound check 1 2 3. Test mic. Test mic. So ito po, huhugutin ko na. In 3, 2. Nahugot na po. So ito po ulit, indoor situation naman. May mga batang naglalaro ng Uno cards. Microphone ng smartphone ko pa po yung naririnig nyo ngayon. Ngayon, ikakabit ko na yung BOYA BY-MM1 microphone. Ito po. In 3, 2, 1. So, nakakabit na po. Umuulan po sa labas. Habang dito sa loob naman naglalaro yung mga bata. Okay, huhugutin ko na po. In 3, 2, 1. Okay, nahugot ko na po. Microphone ng smartphone ko na yung naririnig nyo ngayon. Okay, ito po ulit. Sinusubukan ko itong BOYA BY-MM1 microphone. Nakatapat po sa kalsada habang may nasa likuran po yung mga naglalaro na bata. Pero microphone pa po ng smartphone ko yung naririnig nyo ngayon. Ito po yung BOYA. So, kakabit ko na po. In 3, 2, 1. So, itong BOYA na po yung naririnig nyo ngayon. Nasa likuran ko po yung mga batang naglalaro habang nakatapat po yung microphone sa kalsada. Habang umuulan pa po. Okay? Tatanggalin ko na po. In 3, 2, 1. Okay, natanggal na po. Natanggal na. So, microphone ng smartphone ko na po yung naririnig nyo ngayon. So, susubukan ko po ulit itong BOYA BY-MM1 microphone dito naman sa kusina.
Ang naririnig nyo ngayon ay microphone na nanggagaling sa smartphone ko. So ikakabit ko na po itong BOYA. In 3, 2, 1. Okay? Nakakabit na po itong BOYA ngayon. Pakinggan nyo po yung nilulutong mango pie. Okay, huhugutin ko na po itong BOYA. In 3, 2. Okay, nahugot ko na po. Sunog na po yung mango pie. So yun po mga Katon Finds, kung may natutunan man kayo at nagustuhan nyo itong video ay pakilike na lang po and subscribe and pindot the bell icon para ma-update pa kayo sa mga susunod ko pang videos. Thank you mga Katon Finds and God bless.